How to create an email signature as a freelancer na may clickable links pero boring kasi yung nagawa ko kanina. So sabi ko, bakit hindi natin i-film na lang yung journey ko sa panggagawa ng ganito? The goal is, uh, clickable links to. Meaning, if they click here, they go to my Facebook page. This one goes to my YouTube, Instagram, TikTok, and so on and so forth. I also want to add a link kung saan pwede nila akong kontakin via Skype or WhatsApp. And, alam uh, ko yung karamihan sa mga designs na nagagawang ganito, meron namang mga nagagamit na app, pero paid siya. And so, today, I've decided to film my uh, journey, document my journey, so that you guys can um, come along with me. Gusto niyo yan? <laughs> We're going to use free tools. The first one would be Google Workspace. So make sure na pagsunod niyo dito sa tutorial na to. Chrome ang gamit niyo. If wala pa kayong account, please create an account sa Canva.com. Itong dalawa lang yung gagamitin natin. Step number one, again, from Google Chrome, open a new tab click on the waffle icon. Look for docs. Click on blank document. Tapos, bubuksan niya na to. Click on insert. Click on table. And we're going to use 2 by 1 Next, mamili na kayo at maghanda ng picture na gagamitin ninyo. Pwede nang gawin ninyo is i-click nyo to. Tapos insert. Tapos image. Tapos upload from computer. Pero ako, I would rather drag and drop. Pack. Next, gustong gusto ko tong love worker adventure and lifestyle na to gusto ko siyang ina-add because um ito yung pinakang buod <laughs> ng ano nga ba yung binoblog ko so after noon pwede kayo maggawa ng mga ganitong design actually sa Canva gawa lang kayo banner ganyan so ako ang gagawin ko lang ipepaste ko siya dito back. then sa baba ilalagay ko itong mga icons na to para makapag-create kayo ng icons, punta lang kayo sa Canva, search for icons random icon presenting you know what let's do sige try natin logo but click on create blank logo pero i-resize pa natin siya ha gusto ko 50 by 50 lang siya click on continue resize this design Next, click on element. And dito, hahanapin nyo na Facebook logo. Pag-click Facebook logo, click nyo lang graphics, makikita nyo na dyan lahat ng available logos. Huwag nyo pipiliin yung may crown kasi ibig sabihin may bayad yon. Pero dahil naka-pro naman ako, carry lang. Click natin yan. Set background image. Next, uh, we wanna look for YouTube. YouTube logo. Ito yung gusto kong gamitin hindi siya ma-pack. Next, alam mo, parang napapaisip ako kung 50 by 50 or 25 by 25. How about we resize again? Sorry. Resize, custom size. Try natin 25 by 25. Ah! Pinaka-malit is 40. Sige, let's do 40. Okay. Okay. Tingnan natin. Ayan. Okay, let's do 40 by 40. Yun yung pinakamaliit. Uh, next, uh, Instagram. Yung iba, ang ginagawa nila, ay sorry, mali. Instagram logo. Ang ginagawa nila is, um, nagda-download like pa sila from other websites. Ako naman, kung available dito, ilalaban ko na siya. For Instagram, let's use this one. Ay, hala. Click here. Parang boring tong Instagram logo na to. Huwag yan ang gamitin natin. Um, tingnan na natin. Wala na bang iba na maganda for Instagram? Wala bang katerno to? Wala, no? Okay. Dahil wala... Sige, ito na lang gamitin natin. Not siya na-insert. Okay. Uh, TikTok. Aha, okay. Dito sa TikTok, wala akong makita sa Canva na design na bilog. And since bilog yung ginagamit natin, search nyo lang TikTok, logo, and then images, And then, ito sa Pixabay. Click natin to. Click on download. Download. Tapos, magsisave na siyang ganyan. Pack. Okay. So, kunigulit siya. Pack. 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 Okay. Next is Twitter. Twitter, I think, meron dito. Let's check. Elements, Twitter. Yes. Perfect. Perfection. Tingnan nga natin kung may iba pang design. Baka may ibang oh, wala na. That's it. Twitter, okay. Sige, you're good. Next is LinkedIn. Si LinkedIn, alam ko, wala din siyang... Uh, LinkedIn nga ba yung kasunod? Oh, yeah. Wala rin bilog. So, uh, ang gagawin natin kay LinkedIn, ganun ulit, download lang tayo sa LinkedIn logo. Okay. Images. Icon Finder. Okay. Download. Save. LinkedIn. LinkedIn. Perfect. Um, and then we also want to add Skype. And elements. Hmm. What's up? Logo. We'll yeah. Ito, masyadong malaki yung square niya. Teka. Okay, malaki yung space around it. So, Okay, perfect. Okay. There you go. Once you guys are done downloading um yung mga icons na kailangan nyo, click on share, click on download, and then kung naka-free kayo ng pro, um i-transparent background nyo. Otherwise, you should be good. Click nyo yung lang save. And then, makikita nyo para siyang ano, um, zip file. I-unzip nyo lang siya. We have our icons na. Now, let's go back to the document. What you wanna do is, pag na-download nyo na yung ano, mga icons, i-drag yun, drop nyo lang siya dyan. Ayan, perfect. Parang bet ko na dito sa baba ilagay yung how to connect with me. So, sige, ilagay natin doon. Ayan, perfect ulit. Okay, next is, Right click, table properties, color, change this to white. Now the next step is very crucial because this is how you're going to link your uh social media accounts. Sa at saka yung Skype, at saka yung WhatsApp. So uh first things first, what you wanna do is you want to um click yung icon. So, halimbawa, ang gusto kong ilagay dito is yung Facebook ko. Kukunin ko lang yung link ng Facebook account ko. Ito yon Enter to make sure na tama. Okay. Tama naman. Pack. Insert link. Pack. Apply. YouTube, ganun din. Okay. Right click, insert link, pack, apply. Instagram. Okay, tama. Right click, insert link, apply. Twitter, that Twitter delay. Tama naman. Okay. Twitter. LinkedIn. sa Skype guys para ma-connect ninyo yung inyong um, Skype. Uh, open nyo lang yung Skype app. Pagkatapos yung picture nyo sa upper left. Click nyo yon. Tapos click on Skype profile under manage and then click on share profile. You will then be able to copy to clipboard yung pinakang link to your Skype account. Next, for WhatsApp, ito naman yung gagamitin ninyo na parang note. WAMI, -E, tapos yung cellphone number ninyo. So, for example, yung number nyo is apply. And then, copy. Tapos, ready na kayong ilagay siya sa inyong email signature. And then, pwede nyo na siyang control A, copy. Pagkatapos, guys, pupunta kayo sa um, email ninyo kaya ay ko lang yung email ko. Siyempre, hindi makamakita yung mga email ko. Uh, I-click nyo lang itong gear icon. See all settings. Signature. Create new. Pangalanan nyo lang. Create. Tapos ipipaste nyo siya dyan. So, makikita nyo nandun yung mga icons. Ganyan. Pero, we're still missing yung um, salutation and all. So, idagdag natin si Maring Salutation. Like for me, ang nilalagay ko is happy to create new connections. Tinatype ko lang siya. Sana lumabas. Asa na yung sin... Asa na yung Ayan. Happy to create new connections. Always. Tapos, sign it, Mary. Yung pangalan ko, gusto ko huge idolize, tapos Garamond na ba? Yes. Garamond. Next, dito sa baba, di ba meron tayong ano pa? Lagyan natin ng connect, reach out faster. Tama man sa sabi ko dyan. Pwede na yan. Ayan, reach out faster via, syempre, hindi ko maano. Teka, pack. bold, capitalized. Okay. Pagkatas, i nyo lang itong sa pinakang baba, save changes. Now, wait. Let me just save the changes kasi lumalabas. Baka makita nyo yung mga email ko. Personal email ko talaga ito dahil. Okay. Let's click on compose to check. Ah, hindi pa siya pumalo may nakalimutan tayong step. Ang next step is gear icon ulit. Click nyo ulit yung gear icon. Click nyo ulit yung see all settings. Pagkatapos, meron tayong nakalimutan na step which is this. Di ba na-save na yung email signature natin? Dito sa baba, signature default. Click nyo lang yan sa drop-down. Piliin nyo yung pangalan ng email signature. And then make sure na naka-check din tong insert signature before quoted text. And then click on save changes again. Hmm? Ayan na. na. I love it. Okay. Here you go. So, we now have our email signature with clickable links. Now, guys, hindi ako ganun ka-creative na tao. If meron kayong um, ways pa para pagandahin to, share nyo lang sa comment section. That would be amazing. Uh, ako kasi contento na ako dito sa ganitong email signature. Simple siya. Um nandoon yung lahat ng kailangan ko. Uh, but I'm sure na meron pang ibang creative ways to do this. Also, comment any questions you guys have about working from home and follow for more work from home chismis. I'll see you on our next vlog. Bye.